Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Dito naman po ang Iwagan ng Pangasinan. Sa mga taong di nakakalimot pong mag-subscribe, sila ay may usilak na kalooban. Sana po pakaingatan po itong ibabagi ko po na yung pinangako po sa inyong Poder Bakod Balabal Pondo. Sana po ay pakaingatan po palagi at sa puso. Maraming salamat po. Ang biyabagi ko po ito, narito po. Ikon nyo po. Ito po. Ito po ay kompletong ikukuhan ko muna sa inyo, baka makalimutan ko na po yung Bakod Balabal Pondo Poder. Po. Makukusalin po para hindi ko na makalimutan. Sana po ito pakaingatan po. Ayan po. Yung pondo po ay salin po ng 108 po yun. Sana po pakaingatan po. Huwag po kayong gumaya sa mga taong hindi po sila nagdadarsal sa araw-araw. Ang ginawa po ay kabuluhan. Sasabihin pa naman na marami kang mutya, masuwin mo nga. Hindi ganun. Dapat wag na po sila mag-comment ng ganun. Diyos na po sila, Diyos na po ang bahala sa kanila. Paki-screenshot na lang po at unawain na lang po. Sana po huwag pong makalimut mag-subscribe, mag-like and share. Paki-pindot na rin po ang bell icon. Usalin ko po ito para malaman po ninyo ang proseso sa pagdidibusyo, pagdarasal. Ito po ay magagamit po kahit na hindi nyo po niya na i-devotion po ito. Kung libre-libre po kayo, usalin nyo po. At kung manggagamot na po kayo, ay usalin nyo po sa umaga sa gabi bago kayo manggamot. O. Usalin ko po para alam nyo po ang proseso ng pagdidibusyon, pagdarasal. Maraming salamat po. Ang babagi ko po sa inyo ay magdasal po ng isang ama namin. Ang dasal sa Bakod Balabal Pondo Poder. Magdasal po ng isang ama namin. Ipukon po sa inyo. Tuturo ko po sa inyo. Yan po. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw naman manghari sa amin. Sundin nawa ang kalooban mo dito sa lupa, tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap ng migpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurihan, pagkain naman namin. Pag nag-devotion po kayo, palaging ganito po yung kanyo. Huwag yung ganito po. Para gabayan po tayo ng nagbabantay po sa ating espiritu. At sunod po yung bakod po. Buhay, Rex, Birbantim, Isus, Maria Trahumi, Swambit, Pikabit, Mi, Sirta, Isus, Maria Salimi, Yuri, Golhum, Gat, Bistrom, Salvami, Orberix, Birbum, Im. Buhay, Rex, Birbantim, Isus, Maria Trahumi, Swambit, Pikabit, Mi, Sirta, Isus, Maria Salimi, Yuri, Golhum, Gat, Bistrom, Salvami, Orberix, Birbum, Im. Buhay, Rex, Birbantim, Isus, Maria Trahumi, Swambit, Pikabit, Mi, Sirta, Isus, Maria Salimi, Yuri, Golhum, Gat, Bistrom, Salvami, Orberix, Birbum, Im. 3 beses po salin at mag-cross ng sign of cross ng 3 beses. At isunod po yung balabal po. Isus aknom, Isus matam, Isus manum, Isus malam, Isus mihitam, Isus sari pilatus, Isus adonam yang, Isus saruktam, Isus libre amang sa baknom. Tapos mag-cross po ng 1 beses po. At isunod po yung poder po.
Rex metim, saloptim, impinitatim, matim, et subducadim, piolorum, grampintio, bacam et imerisiana, gitam, tius, namarat, daum, tristi, yokmus, ilius, us, abrimimento, iskiud, hit, ahe, sancti gusum. Amen. At sunod po yung pundo na 108 times. Usalin ko po, ang pagproseso po ng pundo po ay kahit sumubra kayo, wag lang kumulang po. Kahit sumubra kayo ng marami, mas maganda po kung magpupundo po kayo ng marami. Usalin ko po. Sana pakiingatan po ito. Yaw hu yu ya, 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 yaw hu yu ya. 100 times po, sinurtcut ko na lang po para maintindihan nyo po. Tapos pagkatapos nyo ng 108, kahit sumobra kayo, ay ihipon nyo sa dibdib po. Ang pag-ihip po ay pakrus po. Sana po pakiingatan po at palagi pong isa puso isipan ng pagdarasal sa araw-araw. Bago po kayo manggamot, kung libre-libre po kayo na wala po yung ginagawa, kahit usarin nyo po ito, walang problema, walang po, kahit nabasahin nyo muna kasi hindi nyo pa kabisado, memorize, at ibabagi ko po sa inyo para makatulong po yung ibabagi ko na pang-memorize, yung ng utak ng pampa-memorize, nandito ko sa akin din, hindi ko pa na-i-upload. Ibabagi ko po sa inyo para memorize nyo po lahat yung mga dapat nyo i-memorize sa pagdarasal. Pag di nyo pa kayang isaulo ay ganito, mag-devotion kayo, magdasal po kayo ng isang ama namin, tapos basahin nyo po. Basta ang pagbasa po ay dahan-dahan mo muna. Pag i-memorize nyo na po, mabilis na po. Gaya ng ginagawa ko, pag na-memorize na po ay mabilis na po. At inuusal po sa isip lamang po ito, kaya pinapaliwanag ko po sa inyo na gagamitin na basahin kasi hindi nyo pa makabisado. Pero kung kabisado nyo na po ay isa-isip na lang po na hindi nakabuka yung bibig. Halimbawa, mag-devotion kayo, nakaganon lang po, nakatikop yung bibig. Para halimbawa pag nag-uusal kayo ng mga nagagamot na po kayo, yung mga kalaban nyo ng mga masamang espiritu, hindi nila alam na may nag-uusal po kayo ng makapangyarihang salita na galing sa Diyos, ay hindi nila alam, hindi mahalata. Ayun ang ginagawa ko po, sikreto ko po yun. Pag nagdi-devotion ako, parang nakaganon lang, para kang pipi, pero ang isip mo kukuhan yan, nagdarasal yung isip mo, ay dapat po isa puso at isipan po, at ay binabagay ko po sa inyo para malaman po niyo na ang hiwaga ng pangkasilan ay hindi po gumagawa-gawa lang po ng kabalastugan, kundi katotohanan lamang po ang binabagay ko dito. At napakabisa po itong mga orasyon na binabagay ko sa inyo. Sana po pakiingatan po, at hanapin nyo na rin po yung number 1 po yung gabay po natin na espiritu nagbabantay sa atin. Number 1 po yun. Sana po hanapin nyo po rin yun. Usalin ko po para malaman po ninyo kung ano po yun, para hindi na kayo maguluhan. Napaka-importante po yun bago ka matulog, bago ka pagkagising sa umaga. Marami ko ibabagay sa inyo na tutulong ko po sa inyo. Sana po matulungan nyo rin po ako at mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bilay ko. Isuturo ko po sa inyo. Magdasal po na isang ama namin. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ng ngalan mo, ikaw na ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan at kapangyarihan, ang kapurian, magpakailanman. Amen. O makapangyarihang espiritu nagbabantay sa akin, nawa ang awat pinagkaloob sa inyo ng ating amang makapangyarihan sa lahat na sa langit ay mapanalatiing dalisay. So Kristo sarati saru papurika au umit au unat aharim Diyos diak kustaray. Ang kapangyarihan po ninyo ang aking pinanghawakan. Wag mo po niyong pabayaan lahat ng nating nasakupan. Amen.
Ganun po. Tapos iipo sa dibdib. At pagkatapos siya mag-usal, humingi kayo ng gabay sa Ama na ituturo ko po, sikreto ko po ito na aking ginagamit po sa pang-araw-araw. Ang susi po ng Diyos Amang makapangyarihan ay wala po kon po. Kahit anong pwede nyo usalin po to. Ang susi ng pinagkakalob ko po sa inyo ay nangburuan po to sa gamutan. At sa lahat po ng mga karamdaman, physical man o kinatatakutan ng mga masasamang espiritu. Ang ilalagay po ni susi ay yung sa pangalan ni Jesucristo at taga Nazaret. Sa pangalan ni Jesucristo at taga Nazaret. Tapos ipo sa dibdib. Usalin po na mo ng isang bisis lang po yun. At mayroon pa rin ako ipapakalob sa inyo ang bago pagkagising sa umaga at bago matulog, usalin niyo po ito. Number 1 po ito, pang-protection rin po. Ganito po pamamaraan na God sends me. God loves me. God created me. Ganun lang po. Gawin niyo pang pagkagising, parang bago matulog. Maraming salamat po. Sana po pakaingatan po lagi aking binabagi mga orasyon. At sana po mag-like and share. At pakipindot na rin po ang subscriber at bell icon para update palagi kayo sa aking sunod na video. Maraming salamat po. Mahal ko po kayo na.